At may mga bunga siya. Daming bunga. Pati dito, Hello everyone! Kamusta po kayo? Hello everyone! Kamusta po kayo? Yes! Good morning everyone! Welcome back to our province life. Ngayon, iikot tayo dito sa bukid. Papasyalin natin yung mga dati na tinanim na namin at medyo lumago na sila, malaki na. Halika! Samahan nyo kami sa aming munting kabukiran. By the way, papakita namin yung tanim namin noon, yung previous vlog namin tungkol sa mga vegetables. I-insert ko siya ngayon na. So, hindi ko alam to kung ano, patola ba to? Ano kaya to? Grapes, ma! Hindi. Ito, grapes. Ito, sili. Ito naman, kamatis. Yan, umaakit na yung ano niya, talbos niya. Yan. Ito na siya ngayon. Tingnan nyo, malago na siya. Oh. Yan yung patola. At may mga bunga siya. Yan. So tara, pasok tayo sa aming munting tahanan. Tahanan. Ito na yung grapes. Ito na yung grapes dati. Umaakit na sa taas. Punong-puno na. Meron din doon ang laki. Nasakop niya na lahat sa loob. Pati yun, Ito, At yun. fresh na fresh. Ayun, din. Pipitasin. O yun, malaki. Hindi, binhin natin yan. Tapos, yung mga kamates naman, hindi siya nag-work actually. May nilagay na fertilizer sa loob bago tinanim yung kamatis. Pero, hindi siya nag-work. So, ayan, nabubulok siya. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, Ito, nabubulok. okay na. Sayang. Pwede, malambot Wala nabubulok lahat to. Tingnan mo. Nabubulok siya, guys. Sayang. So, hindi ko alam kung ayaw niya yung lupa or yung fertilizer na nilagay. Pati dito. Lahat nabubulok. Tapos yung mga sili dati, ayan na sila. Ayun na, Tingnan mo Pati dito, ma. Yan, marami na siyang malalaki. May atis akong makikita dito eh. Saan na yung atis? Ayun, ay hindi pa hinog yung atis. Yan oh. May bunga siya. Labuyo. Dito naman yung mga watermelon, tsaka yung kalabasa. Aray ko, may langgam. Kaya nga umalis ako kanina dito.
tumutubo na. Ito din, ma. Ma. Ito. Kalamansi. Ito din, oh. Update tayo. Yung mga siniguelas noon, ito na sila, hinog na. Mamimitas na tayo. Oh, ito oh, hinog na. Ay, Yung green. Ma. na ano yung iba na bulok. Ma. Oh. Yes, pa. Yo, papasyal tayo sa baba. Dito Punta tayo sa fish pan. Maghanap tayo ng mauulam. Oh, ito na yung santol. Oo nga, may bunga na. Oo nga, may bunga. Meron pa doon oh, sa loob. Mama, yun. Ayun po. Man- Hihinog yan, kakainin ko lahat yan. ito na yung mais na tinanim. Malalaki na sila. Yung doon, malaki doon. So, tara. Minute. Doon. Yung fish pan. Punta tayo sa fish pan. Oo. Oo, sige. Ay, punta tayo sa fish pan. Mama! Mama! Yun, pupuntahan natin yung fish pan na pinakita namin sa latest vlog namin. Gusto naming mamingwit ng isda kaso wala kaming pain kasi yung pain kailangan pa siyang ididig sa lupa. Wala akong makuhang earthworm kasi walang ulan. Tingnan mo. Yan. Nandito na tayo sa Fish pan. fish pond namin. Oh, may nakikita akong masarap na pagkain. Ayun, oh. Ay, bamboo shoot. Oh. Ang dami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Laki, oh. Bamboo shoot. Meron pa kayo dito. Ha! Solve ng ulam namin. Marami. Dito kaya. Ayun, meron din. Wala. Ang dami. Ay, ang laki nun, oh. Sayang, napabayaan, oh. Oh, mag-swim na tayo dyan, oh. Nung bata kami, nagsisim kami sa mga ganyan, sa mga fish pan. Nangunguha kami ng tulya, yung mga kuhol, Bisokol. suso. Bata kami, ganun ginagawa namin. Lumalangoy kami sa mga fish pan ng may fish pond. Yes, nagtitrespass po kami. So, kukunin na natin yung bamboo shoot. Piliin na lang natin yung malaki para hindi naman sayang yung maliliit na tumutubo pa lang. Uy. Naku, kailangan natin ng itak. Aw, yun lang. Dalawa. Isa dito. Tama na yung dalawa para sa susunod meron na naman kaming iha-harvest. Ito na yung, ito yung iba. Ito. Meron pa. Meron pa dun, oh. Yan. Sarap lumangoy, oh. Malamig yan. Pero problema lang, malalim. Oo, malalim yan. Aray ko. Wala bang kuhol? Kuhol sana. Gusto kong mag-ulam ng kuhol. Ano yun, Ama? Malaki.
Kalabasa yata. Yan, yung father namin. Nilalagay niya na yung binhing palay. Nagre-ready na para sa rice field naman. Inatan tayo palayan? Palay, black rice. Oh, black rice daw yon. Nire-ready na. Nilalagyan ko ng organic para malusog. Oh. Maraming aanihin. Kakainin ni Abby, si Yasi, Justin. Ano na kasi ngayon, season na ng, second cropping ng palay. Kaya nire-ready na. Sa ano naman, sa palay, walang problema pag hindi umulan din kasi may fish pond kaming inaasahan. Iwa-water pump lang siya. Solve na. Hindi mauuhaw yung mga tanim na palay. Halatang wala pang ulan. Hoy, sayang yung bunga ng bayabas. Ang dami, oh. Hoy, ang dami bunga ng bayabas, oh. Huli ka dito, dahan-dahan. Oops, oops. Ah! Okay ka pa ba? Uy, masarap ito. Baka may igos naman na yan. Hindi, ati, hanapin natin yung may mga, may mga uod. Laglag ka, ah. Oh, bigyan mo sa akin. Yun, yung black na nilalagay, organic yon, organic fertilizer. Nauna nang nilagay yung binabad na certified na palay. So, nilalagyan na lang ng black fertilizer para lumago siya. Mas healthy. Dalawa yung So, ganyan po kaproseso. Oh, pawis na ako. Ganyan po kaproseso ang pagtatanim po ng palay. Simula pagbababad nung palay, yung binhi. Tapos, pag nababad na siya, ilalagay na sa lupa. Diyan sa may rice field. Hihintayin lumaki yan. Lumaki ng gadangkal. Hindi, mas mahaba pa sa isang dangkal. Tapos bubunutin, tsaka itatanim. Dito naman, ganyan siya, rough. Hinihintay na umulan. Kung hindi umulan, syempre, may fish pond kaming kaagapay doon, tsaka water pump para patubigan yan. Tapos, tratraktorin yan para maging maayos yung lupa. So, ito, andito lang yung naka-steady lang yung water pump namin dito para in case kailangan namin anytime nandito na siya. May bahay siya, oh. Ayan, oh. Yan ang katuwang namin bilang isang magbubukid. Nakakapagod. May nakita kaming buko, mangunguha kami ng buko. Meron bubuyog. Yan, nakuha. Hop! Boing! So that's it for our today's vlog. Ito yung na-collect naming mga pagkain. Meron kaming buko, patola, bamboo shoot. Yan, 2 bamboo shoot. At may guava at siniguelas.
So, yan guys, ang aming patour dito sa aming farm. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe, and press the notification bell. Bye! See you to our next vlog, to our province life. Bye! Ah, napagod ako maging farmer ngayon.